Phoenix pa nung alaga ko yung internet namin, yung wifi. So, pasensya na po at nawala po ako. So, samahan niyo ulit ako. Kita yung ibang na-start ko ng pagluluto. Thank you guys sa unawa. Ayan. Yung mag-whistle-whistle dyan. Ayan po guys. Nandito po tayo magpo-concentrate na sa ating butter, flour, at saka nutmeg powder. So ito tapos na po guys. So yung luto ng white sauce. Ayan. Luto na po ito guys. Ngayon isusunod natin yung pag-boil ng lasagna pasta. Naka-ready na rin yung tubig ko. Hala, mamaya na maghugas kasi ano ko lang ito. Lagyan ko na ng spicy itong minced meat ko. Ito po yung lasagna ko na oh. Pasensya na po talaga. Good morning, good morning. Good morning, Sis Marites. Napit na kita, Sis Marites. Salamat, salamat. Ako ay nagluluto ngayon, lasagna. Ayan, lasagna. Ayan, guys. Thank you for watching. Ayan, so maglagay tayo ng ingredients na minced meat. Malayo yung pure dyan naman kasi ako mamaya mag-prepare ng lasagna. Tayo ay maglagay ng lagyan po natin ng 7 spicy po lang yung minced meat. Ayan. Black pepper powder. Ayan. Dagdagan lang po natin. Ayan guys. Lagyan po natin ng powder na sili. Ayan. Gustong-gusto nila yung manghang. Ayan guys. At saka asin. Ayan. Ayan guys. Halu-haluin lang po natin. Haluin lang po natin yung minced meat. Ayan. Gagawa po ako ng Martin Pyrex na lasagna.
pag magluto po tayo ng lasan, ay dapat, makaano tayo, ano, ayan guys. Marami ka pong sus ang kahapon po, sorry po sa pag Ella. Tomato paste. Ayan guys. Ito po guys yung para sa lasagna. Ayan. Ano, para ilang ko lang sus pa bago ko ilagay itong lasagna. Ganito guys. Ayan guys, oh, nilagay ko na ng wow. Dito ng ulam. May mga kasakasang lasagna na hindi mo na pwedeng i-boil. Basta direkta mo na lang.
yung ano, yung yung pressure cooker ko na niluluto ko yung beans. Hello sis, Kaagap TV. Thank you. Hintayin na lang natin maluto. Masarap po, masarap. Sa ako po ang masarap po. Yun ang laging sinasabi sa ating ang amo ko. Ayan. Para huwag magkalit. Yung ano niya, pakitignan mo siya. Yung monetis. Hindi pa naman lumalabas dito sa ano ko oh. Kundi pupunta sa ano. Hello bro. Hello. Hello. Okay lang. Kasi pasensya ka na kasi ikaw nakita ko naka-online. Kasi naka-live ako pero sabi ng ng isang viewer bakit walang harang naka-off yung monetization ko.
Sana ko pupunta para maki-on yun habang naka-live. Bakit hindi pa bakit hindi pa lumabas doon? Okay. Thank you. Kasi yung ang punta ko sa studio, ah, so sa ano sa Chrome. Chrome. O sige, thank you, thank you. Thank you. Pasensya na ha. Sige, thank you. Thank you, bro. Mahangin, mahangin. Pero hindi ko muna itatapon yung tubig kasi baka kulang itong pasta. Ayan. Ayan. Hindi siguro yan.